lalakarin ko rin. Ganun din, oh shit! Kuya, asan ba dito yung burak? Salamat ah, galing mo. Ala, ang laki ng basurahan mo ah. Ayun oh. Parang gugulo ka eh. Gusto na mag-give up ni Jen. Pinorse ko siya. Kahit alam kong talo. Tignan mo naman, di ba? Pinapauna ko siya. Pwede akong mauna naman sa kanya, in fairness, di ba? Pero tignan mo ginawa, iniwan ako. Ito ay, dahil nauna ka, medyo maliit na butter siya. Are you kidding me? Magtakip na ng ilong dahil ang aming hamon. Walang liguan sa Boracay! Walang liguan ang Extra Challenge sa Boracay! Madaling nakita ni Jen ang bahay na puti. Oh, my glue! Tambak tapang na bote pero walang dyaryo at garapa. Sa loob ng mga sako, hanapin ang salamin. Saan mga sako? Ilang sandali pa, dumating na rin si Mickey at agad na hinanap ang sombrero. At di nagtagal, humabol din si Christine. Hingal na hingal ako noon. Sobrang hingal ako noon kasi hindi nga ako... Yung athleticism ko sa katawan, siguro mga 30% lang. So sobrang hirap na hirap ako paakyat noon. Pero nung ano na, nung nabasa ko na yung clue, ang nai-imagine ko is tuloy-tuloy lang. O Jen, ano yung hinahalungkat mo? Dumating na rin si Kay. Bak na bote, pero walang sari at garap. Marahil sa taranta, hindi naman nadala ni Kay ang sombrero niya. Hindi ko nadala yung ano, wala sa fairness, nawala sa utak ko yung sinabi ni Ethel na dali pati yung items na dalin. Nawala sa utak ko yun, promise. Itong si Jen, nag-iinit ng ulo dahil hindi makaintindi ng clue. Pare, ito lang o, sagutin nyo lang. Hindi ko maintindihan kung saan ako pupunta. Tapak-tapak na bote pero walang dyaryo at garapas. Sa loob ng mga sako, hanapin ang salamin upang pabiningin ay dumidilim. Hindi ko maintindihan kung ano nakasulat sa clue. Tinanong ko, sabi ko, ay, tulungan niyo naman ako, hindi ko maintindihan yung Tagalog, hindi ko alam ano nakasulat. Eh, mga tao doon parang ano, parang wala lang, parang kausap ko ng pader. Nakating lang sa akin ng ganito. Ganito lang talaga, syempre mabibwisit ka, diba? Maling salamin naman ang nakuha ni Kay. Basahin kasi ng mabuti ang clue at nang hindi malito. Upang ang paningin ay dumilim. Hanapin ang salamin upang ang dami na... Baka shades! Baka shades ang una pinapahanap! Correct ka dyan! Shades nga. Pero tamang lugar ba yung pinaghahanapan mo? Somehow in the back of my mind, I knew na marami kami pupuntahan. Otherwise, para saan pa yung ATV? So ang naisip ko, after ng clue doon sa house na yon, the next clue would be elsewhere within the mountain. So, parang yun lang, naisip ko, hindi na dito yun. I'm sure it's another location. Ang tatlo naman, bumalik pa sa kanilang pinanggalingan dahil sa kalituhan. Talo na, ayoko na. Ayoko na. Sabi doon daw eh. Huwag kang makinig sa sabi-sabi. Intindihin mo lang ng mabuti ang clue mo. Mo to. Bumalik nga. Eh, ang pagkakaintindi ko, pagkakuha ng sombrero, babalik dito sa pinanggalingan namin. Tapos, sasabihin ni Ethel kung saan kami pupunta. Yun pala, after makuha ng sombrero, dediretso pa. Pati tuloy si Kay. Nakigaya na rin. O Jen, mangiyak-ngiyak ka na dyan ah. Wala! Nari naman oh! Gagawin ko! Sa tambakang ito, matatagpuan ang shades at ang next clue na nakatago sa loob ng isa sa mga sakong ito. Agad itong narating ni Mickey nang walang kahirap-hirap. Maraming mga areas doon na pasikot-sikot na walang flags. Pero iniisip ko lang, Hindi pa backwards eh, pa forward. So finally, nung when I got to the second clue, yung mga bote-bote, medyo uminit ang ulo ko doon kasi ang hirap magbukas ng sako na ano siya eh, string lang din eh. Relax lang, Mickey. Milya-milya naman ang agwat mo sa mga kalaban mo. Go, Mickey! Hanapin mo na ang susunod na location. Bumalik naman sina Kay at Christine sa resort upang magtanong kay Ethel. Hindi na sana sila maglalakad at magpapagod ng ganito kung naintindihan lang nila ang clue. Meron silang clue eh. Bakit ako wala? Magharap pa sana ako nung sabi wala lang clue. Ih, kulelat na naman ako. Pati tuloy ang bakasyonistang partner ko. Inistorbo niyo. Uy! Nagsasunbating ako, ano ba? Ano nakalagay? Tambak-tambak na bote pero walang dyaryo at gano'n pa sa loob ng mga samo na pero sa loob ko pa paningin. Tambak-tambak na bote pero walang dyaryo at garapa sa loob ng mga sako. Hanapin ang salamin upang paningin ay dumilim. Woy, kunwari alam mo. Sige, pag-isipan yung tatlo yan. May napagtanungan naman si Jen, pero hindi rin ito nakatulong at nasayang lang lalo ang oras niya. Kung saan-saan kayo naghahanap, para ano pa ang ATV na binigay namin kung di nyo rin naman magagamit? Buti pa itong si Mickey, relax lang sa pagmamaneho. Oh, may idea kaya siya kung ano ng kalituhan ang nangyayari sa mga kasama niya. Yun lang, parang naisip ko lang, it cannot end here. Hindi pwedeng bibigyan kami ng ATV at eto lang ang pupuntahan namin. So I knew I had to move forward. I had no idea where to go. I was just looking for the flags of Extra Challenge kasi, syempre, naturally, it means you're on the right track. Bumalik naman ng Casa Blanca si Christine para hanapin pa ang salamin. Hello, shades po ang hinahanap. Binalikan din ni Kay sa Casa Blanca ang sombrero niya. Along the way. Lalo namang napalayo si Jen. Tama bang sa highway maghalungkat? Jen, sa dugyot mong forma, di malayo mapagkamalang kang tagahakot ng basura. Ano? Wala, abot ako. Ayoko. Kulibali. Ayaw magsalita. Sabi nga, hindi ko maitigyan ko ano nakasunan eh. Eh, di ba kanina pa in-explain sa'yo yan? Ikaw kasi inuuna mong init ng ulo kesa pag-isipang mabuti ang game plan mo. Kuya, alam mo kung saan ayaw mo lang sabihin eh. Nakapikot ka. Kasi hindi ako tinulungan, hindi ko na alam anong gagawin ko. So, alayo ko na sa kanila. Feeling ko ako na talagang huli. Tapos, ang hinihingi ko lang naman is yung tulungan ako ng Tagalog para lang alam ko kung ano yun. Sa wakas, narating na rin ni Kay ang tambakan ng bote. Bilisan mo, Mare. Baka makahabol ka pa. Ilang sandali pa, dumating na din si Christine. Alright! Wala bang knife doon? Eventually, at last, nakita ko rin. Nakita ko yung shades. Nauna pa nga ako kay Christine ata or something. Unless. Bilisan mo, habulin mo si Kay! Kuya, alam ba? Saan pa nagpunta yung iba? Doon na, bumalik. Saan? Saan pabalik? Pupunta sa ano? Saan? Saan? Sa... yung kanina. Lahat sila? Oo. Ikaw lang natira. Saan sila? Saan sila nagpunta? Diyan. Laki-laki kaya. Ikaw na itong tinutulungan, ikaw pa itong galit. Maling location naman ang napunta ni Christine para sa ikatlong item at clue. Burak. Ano sabi? Anong... burak. Tumayo sa burak. Saan yung burak? Ano yung burak? Ito ba yung... Sa wakas, nakarating na rin si Jen sa botehan. Ano? Ang samaan talaga. Pinaikot-ikot niya ako. Ayaw niya magsalita. Sabi nga, hindi ko maintindihan ng Tagalog eh. As usual, mainit pa rin ang ulo ng lola mo. Dumating ako dun, ang marinig mo lang sa bunganga ko, mura. So, ang in-expect ko yung mga tao, sasabihin nila, ay, ano ba ito si Jen? Puro mura-mura. Kakainis naman to. Kala ko ganun. Pero hindi, yung mga local sobrang bait. Oh, explain nyo ha. Hindi ko mag-get. Nakarating na si Mickey sa Boracay Water and Sewerage System o ang BWSS kung saan naroon ang banig at ang final clue. When I got to BWSS, parang naisip ko, bakit ibang amoy? Ano ba itong burak na to? Pero ayoko na isipin yun eh. Gusto ko na lang makuha ko yung banig. And I looked around, kumbaga parang full view. I wanted to see the banig agad. Ano ba yan? Ano ba ako burak, kuya? Ha? E di lalakarin ko rin. Ganun din, no? S***! Malambot! So sabi ko, sige, lalakarin ko na lang. Pag-step ko ng ganun sa burak, medyo matigas siya sa labas, yung outer layer, pero basama siya din sa loob. So medyo nalagyan yung slippers ko ng konting burak. Alam mo ba kung ano yan? Actually, when I read the clue at nakita kong burak, hindi ko kasi alam kung ano burak eh. Ang feeling ko ano siya eh, parang sand na may tubig or whatever. Parang... Ganon yung... After the challenge, nun ko lang nalaman na it's human manure, human waste. Kuya, asan ba dito yung burak? Salamat ah, galing mo! Jen, wala kang mapapala kung init lang ng ulo ang paiiralin mo. Pabalik na si Mickey sa Boracay Terraces Resort para sa kanyang ultimate challenge. I'm so proud of myself. I'm so happy. Good luck to my challengers. This is for my baby. Yeah. With all pride, I may not be the most athletic, but I'm the smartest. Congrats, Mickey! At para sa iyong ultimate challenge. Meron kang thank you. Okay. Ready ka na ba malaman ang ultimate challenge? Okay. Okay, so, ito na yung ultimate challenge. Okay? Ito ay, dahil nauna ka, medyo maliit na batter siya. Are you kidding me? When Ethel showed me this stick of butter, parang ano siya, half ng buong butter. Ang naisip ko, oh my God, kakainin ko ba yan? Dahil sobrang, ano ka, thirsty ka, tapos kakain ka ng butter, akala ko kakainin talaga. Di ba nasa clue na magsa-sunbathing lang kayo? Habang tinutunaw ang butter sa tiyan nyo. Okay lang yan, Mickey. Panalo ka naman eh. Narating na din sa wakas ni Christine ang BWSS. Mabaho, pero natais ko naman eh. Hindi man siya kadiri na. Yakabaho. Mas mabaho pa nga ako eh. O, Jen at Kay, kamusta na? May balak pa ba kayong umalis dyan? Si Jen naman ang gusto mag-quit na. Ako naman yung... Umakatuloy ako. Halika na, girl. Kaya mo yan. Kaya pa yan. Halika na. Pero ako, feeling ko na, Diyos ko naman. Ako nga, hindi ko na rin kaya. Hello. Ikaw pa napaka-athletic mo. Napaka-ano mo. Arte ka. Huwag ka umarte. Ikaw lang ang panalo dito. Napaka-competitive. Siguro dahil nasaktan yung paa niya, nairita na rin siya. Kasi ano, grabe talaga yung pagod namin nun. Promise, grabe. Aray ka! Bakit? Konting tiis na lang yan. Go! Malapit na lang dyan ang BWSS. Patuloy pa rin ang labanan sa Dugyo Trace. Go, Christine! Huwag kang sumimangot at nawawala ang ganda mo. Mas mabaho pa nga ako eh. Okay. Mas mabaho pa ako sa burak, swear. Ala, ang laki ng basurahan mo ah. Parang gugulo ka eh. Hindi mo ba kailangan yung nang? Kunin mo. Mabit ako kukuha. Naman, kuya eh! Mabit nga ako kukuha sa matapon. Naman eh. Pag ito, di na kailangan yayakapin kita mamaya. Ayan, inaatake ka na naman kasi ng pagkabratinela eh. Ito kuya, hindi kailangan ah. Oh, ang bilis ba ng karma? Pakabait ka na, ha? Hmm? Mickey, kamusta ka na? Wow, malapit ka nang matapos. Pero anong ginagawa mo? Style ba yan? O nagpapapansin ka lang? Sobrang tagaktak yung pawis ko. Tapos, ang sakit na sa skin. Mahapdi na talaga yung sunburn. Okay, Mickey. Okay. Dahil ikaw naman na una. Mapait kami dito sa Extra Challenge. Ay, okay na. Almost done though! Oh my God! Okay, yaman. Congratulations ulit! Hindi pa rin siya pwedeng bura-burahin. Talaga? Malapit ka na! Konti na lang! And, ikaw ang pangalawang nakarating! So, anong mga nakuha mo? Ito. Yung sombrero nakuha ko kaya lang nalaglag somewhere habang nag-ATV ako. Nalaglag? Paano yun? Nalaglag? Ha? Partner, okay lang yan. Pero hindi na mahanap. So, Christine, and congratulations. Ikaw ang pangalawa. Nauna si Mickey. So, eto na yung ultimate challenge mo. Yan. Tulad ni Mickey, butter ang kailangan mong tunawin sa tiyan mo. Okay. At dahil pangalawa ka, mas malaki ang butter mo kesa kay Mickey. Pero itong butter, ilalagay mo dito sa tummy mo, sa tiyan. Pero hindi mo siya kailangang spread. Lalagay mo lang siya dito, tapos hihintayin mo siyang matunaw. Take note, lahat na nakuha mo mula sa race ay gagamitin mo ngayon sa pagsasunbathing. Ha? Sana lang. Yan, wala kang sombrero mo. Grabing pasakit yan ngayon. Tanghaling tapat na eh. Parang hello, ako yung kawali. Andito yung butter sa tiyan ko. Samantala sa Boracay Water and Sewerage System. Parating na sina Jen at Kay. Go Girls! Masakit pero kailangan tapusin. Kasi ako hindi na ako makatakbo. Sobrang sakit na pa ako. Kasi may naiwan palang thorns. At dahil hindi maarte si Jen, lakad agad ito sa Borac. Konting ingat lang Jen, at baka ma-impeksyon ang sugat mo sa paa dahil Borac ang ninalakaran ninyo ni Kay. O Jen, ano pang hinahanap mo sa hagdanan na yan? Iikot nyo nga ang paningin nyo. Akala namin maghuhukay kami. Mas talaga tao yun. Yucky talaga. Sila Mickey, tapos na? Tapos na sila Mickey? Christine? Girls, konting ingat na dyan at malambot-lambot ang Borac. At huwag kayong mamatayan ng loob. Basta igala lang ang mga mata at tumingin sa kanan, kaliwa, baba, lalo na sa taas. Susme, baka tuklawin na kayo ng banig. Sa wakas nahanap na rin. Ayun pala, baka-baka! Nasa taas! Kay, bilisan mo dyan. Tingnan mo si Jen. Go na, go na! 10 years ka na dyan, Kay. Paalis na si Jen. Eh, di ba siyempre kailangan basahin mo, di ba? Instruction din yun, eh. Ma-award na naman ako pag hindi ko nagawa. So, binasa ko pa rin. Pingin ko pa rin siya buksan. Ano nang nangyari sa bunso natin? Very good! Ibalik mo nga sa tiyan mo ang mantikilya para patas ang labanan. Speaking of patas, patas pa rin kaya ang labanan ni na Jen at Kay. Atras! Atras, kuya! Atras! Masyado kang hot. Cool ka lang, Jen, at baka kung ano pang mangyari sa'yo. Nyay! Ang tapang mo naman! Para kang lalamo ng tao sa tindi ng galit mo! Atras! Alis! Go, Kay! Konti na lang yan! Kaya bilisan mo na! Sige ka, ikaw na naman ang kulelat niyan! Christine, ano naman yung ginagawa mo? Huli ka! Neng, huwag ka madaya! Bakit mo pinipisil ang mantikilya? Bawal yan! Huwag kang pasaway! tinutulungan ko na nga yung bata matunaw mag-isa. Ginaganong-ganong ko na siya. Tapos kunyari mauhuli, tapos pipisain ko. Go, Jen! Alala, ingat ka dyan at baka masagasaan ka ng tricycle. Sus me, may bala ka bang takbuhin yan? Baka lawit ng dila mo pagdating mo sa base. Ma'am, can I ride? Ang daming pusok sa paa ko. Sige na nga. At baka may infeksyon na ang paa mo. Sakay na! Kasunod ni Jen si Kay, na naglalakad na parang nagsha-shopping lang. Huwag kang mamatay ng loob. Abot na raw na dyan ang resort. Patakbuhan. Doon ako medyo napagod na ako. Grabe. Doon sa lahat. Kaya sabi ko, might as well na lang, total, palo na ako. Might as well, take your time. At nasa mood pang lola mo na magkwento kahit pagod na. Ganun talaga. This is a challenge. Nakakatawa naman kanina kasi gusto na mag-give up ni Jen. Ako pinorse ko siya. Kahit alam kong talo. Tignan mo naman, di ba, pinapauna ko siya. Pwede ako mauna naman sa kanya, in fairness, di ba? Pero tignan mo ginawa, iniwan ako. Pero okay lang, hindi mo ako galit, in fairness. Kasi siya naman talaga nauna. Ang sa akin lang, as always, matapos ko yung challenge, masaya lang. Diyan naman ako saludo sa'yo. Iniisip mo pa rin ang kapakanan ng iba bagong sarili mo. Nasa resort na si Jen at talagang dumiretso na sa medics dahil sa sakit ng paa. Okay ka pa ba? Patawag ko ng doktor kasi yung sobrang sakit. Umutang pa ako dyan sa tindahan. Mukhang uhaw na ako. Ning, di ka umutang dahil hindi mo naman binayaran eh.